Ito na naman po ito. Nag-aarti ka na naman ha. Naka-record na to. Tapos, chirp, chirp, gano'n. Oh, ching. Hello! Guys, welcome back to our channel. So for today's video, mag-unboxing tayo ng S20 Ultra. Ba't ganyan ang Correct, boses mo? correct. Oo, bakit ganyan ang boses mo? Sa pilitan kasi to. Sapilitan ko dyan. Grabe ka, parang sapilitan eh. Because I didn't agree. Oh, you didn't agree. Oy, nag-agree tayo. Pinag-shopping pa. Yung sabi ko. Kulang yan. Okay guys, so ngayon mag-start na tayo. So ito na yung packaging niya. So start na natin ang yan. It's open already. Actually, it's open already just because kailangan daw i-register ni Samsung doon sa system nila. Para just in case, kunyari merong nangyaring Juvanes. factory defect or something like that, hindi ko na kailangan i-present yung receipt sa kanila. So, mabibigyo na kagad nila doon sa system upon entering the IMEI. What IMEI stands for? Yun. I don't know. I don't even know how to check the IMEI. You don't know how to check the IMEI? I forgot. May ipipress yun. Juvanes. Juvanes. May number, ganyan. May Tapos number, lalabas number. yung IMEI number. Oh. Diba? Diba? I'm correct? Oo na, sige na sabi mo nga eh. Yung next content natin, mag-ano tayo? Mag-ano? Diba? Sabi mo? Mag-camera test. Tsaka na. O sige, ito na muna. So ngayon, simulan na natin. But before that, ito nga pala, meron siyang libreng. Ito na yung Buds Plus, guys. Yan, Buds Plus. Kasi yung nakaraan is only Buds. So ngayon ito, mas ano siya, May mas plus lang upgraded. siya. Hindi, mas upgraded siya. Kasi yung previous Buds ko na kulay puti na nilagyan namin ng case. Kasya pa yung case ko dito, sorry ka. No, let's change the case. I don't like another case. Kasi maraming mga cases na may mga design. Pero sa Samsung wala, no? Bahala ko sa buhay mo dun. Hindi ko bumili. So, yung ano kasi, yung previous buds ng Samsung is 6 hours lang yung battery life niya. So, now it's 11 hours na yung playtime niya. Okay, ayan, nakalagay. Tapos, may two-way speakers. Tapos, may triple mic na siya para sa mas clear na pagtawag. Tapos, same, ano pa rin siya, wireless charging pa rin siya. Ba't yung itsura mo? Wala, nakikinig ako. Nakikinig siya. Puro siya kinig eh. Ito na po siya guys. So, open na natin ang box. Wow! Ingit na ba ito? Hindi. iPhone pa rin ako. iPhone Ba't pa rin. may inggit? iPhone pa rin Latest yung siya. iPhone. Latest na iPhone niya. So guys, ito na siya. So, kinuha yung Parang siyang washing machine. black color. Washing machine ko dyan. Hindi makita yung camera. Ayan. Masyado siyang black, kaya hindi masyadong ano. Pero, ito na yung whole Samsung S20 Ultra 5G. This one, not 5G. Kawawang bata. I don't care. And the same with, kung titignan natin, kasi actually, inano niya nakahapon. Sabi niya, uy, parang mas mahaba siya. Totoo naman. Mas mahaba talaga ang size ni Samsung compare mo kay iPhone. Ayan, Mas malapad lang itong sa akin. Oo. Pero ito, handy dandy. Handy Nga. dandy notebook. Diba? Haba. Di bagay. Di bagay. Mahilig ka na sa mahaba, di ba? Tangkad. Yung tangkad yung asawa ko eh. Aray ko. Ayun yun. So ngayon, guys, check natin yung mga nasa loob ng box. Sa loob ng box. So, may ka-video also. So, ito yung charger niya, guys. Yung adapter. So, the adapter, ito na is yung 25 watts. Fast charging na siya, guys. So, 25 watts compared to 45 watts last year ng S10 Plus. Then, cable, nandito.
And yung headset niya na chinod ng AKG guys. So for this phone nga pala, wala na siyang 3.5 jack. Tinanggal na rin siya guys. Same as yung Apple like this. Wala na siyang 3.5 jack. So nagpaalam na si 3.5 jack. Kasi may mga buds naman may mga wireless na. So no need for 3.5 jack. But kung meron kayong mga headset na naka 3.5 jack pa rin na sa tingin nyo sayang na hindi nyo magagamit, huwag kayong mag-alala guys dahil may nabibiling adapter sa Samsung. Okay? That is worth 40 dirhams. Mahal. Na i-convert yung USB Type-C to 3.5 jack. Mahal ka kaga 40 nga lang eh. Convert mo sa peso mahal. O sige, mag-convert mo ngayon, please. So yun, tapos meron pang swim. Ayaw mahulog. Ayaw talaga mahulog. Yun. So nandito yung pin, yung SIM card pin. And what's inside? Wow! May clear cover siya guys. Again, same as previous year. Pero mas makapal siya compare mo dun sa S10 Plus. Ang Apple, walang ganitong pamigay, di ba? It's okay. Walang ganito? Marami kang cases. Marami kang cases? Like ano? Kaso. Marami kang kaso. So, try natin. Ano, di ba? Fit na fit. Swak na swak. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda. Oy! Oy! Sarap pasalin. So, ayun guys. Try na natin i-start. Ayan. Open na natin. Wow! Nakakabala ko mag-video. Wow! 5G. 5G man. Ang gagawin ko sa 5G, hindi naman ako techie. Hindi ka teki. Ano bang gamit ko sa cellphone aside from calling you and texting you? Sige nga, anong ginagamit ko sa cellphone ko? Facebook. Instagram. Tapos, but mostly? Online shopping. Wala na ako online shopping. Tinanggal na. Utot mo. Yung online shopping ka pa. Nung nakaraan nga, sabi mo sa akin. Importante yung binili ko. Uy, mahal yung nakita. Bakit? Binigyan para yung pasalubong sa kanilang lahat. Sus, mga ganun pa. So, ayan na nga. Di ba? Ganda na wallpaper niya guys. Moving wallpaper. Live wallpaper. Bakit yung wallpaper? Hindi na ako. Live wallpaper, Di ba? Ganda. Nasaan ang Tsaka guys, compare mo from last year's S10, ang kagandahan ng S20 Ultra or S20 series, hindi na siya curve. May slightly curve siya pero hindi na ganun ka-obvious unlike nung previous models. So right now, hindi ka na problema sa mga screen protectors kasi hindi na siya yung aangat o wala na siyang curve na susundan pa. Okay? So, yan siya guys. Then, so, yung other features guys, meron din akong live wallpaper. Wow, nakikaya. Meron na. Nainggit. Hinanap yung live wallpaper ng Apple. Meron, Yun guys. but I don't use it. So, next time, i-compare naman natin tong buds through our previous buds. So, wait for our next video. And then, sa next ulit is tatry na natin yung mga camera features ng S20 Ultra. And the other video, magkakaroon tayo ng camera comparison between Samsung S20 Ultra at saka ng iPhone 11 Pro Max. Tignan natin kung sino ang magwawagi. No, deny. Yan. Diba? So guys, yun ang aming unboxing for today. So I hope you like our video. So for those who are new to our channel, don't forget to subscribe and click the bell button for notifications. So see you next time. And nagpipicture na siya guys. Kailangan ako yung nasa first photo. Ang pangit. Ba't ganyan ka mukha matanda? Ang pangit.
So guys, yan na kami. Habang Bye-bye. nag-picture-picture siya. Bye-bye. Bye-bye. Don't forget to like, share, and subscribe. For more notification. Yes. Sige na mga kabujoy. Bye-bye! 1, 2,